Ginabina ng uwi ang mag-asawang Doming at Iska. Galing sila sa sentro ng kanilang bayan upang ilako doon ang ani nilang mga gulay. Ganoon din ang ilang sako ng uling na nagawa nila mula sa kabundukan. Tumanda na silang dalawa na sila lamang ang magkatuwang sa buhay. Hindi sila nabiyayaan ng anak kahit na ano pang gawin nilang paraan o kahit na ilang santo na ang kanilang niluhuran. Ganun pa man ay nanatili silang tapat sa kanilang sinumpaan na sila'y magmamahalan at magsasama hanggang sa kanilang kamatayan. Doming, wala ka bang naririnig? Usisa ni Nana Iska sa kanyang mister. Inihinto ni Mang Doming ang paglatay niya sa kanilang kalabaw na siyang humihila sa kariton na sinasakyan nila. Nagpalinga-linga ang matandang lalaki at wari hinahagilap ng pandinig niya ang tunog na naririnig ng kanyang asawa. Nanlaki ang kanyang mga mata nang magsumiksik na sa pandinig niya ang iyak ng isang sanggol. Iyak ng bata yun ah, pero saan naman kaya yun nang gagaling? Saad ni Mang Doming. Pinahinto niya ang kalabaw at dali-dali siyang bumaba ng kariton. Hinatak muna niya ang kalabaw patungo sa gilid ng malubak na daan bago niya inalalayan ng kanyang asawa upang makababa na rin ito. Mukhang malapit lamang ang pinanggagalingan ng iyak na yon, Doming. Wika ni Nana Iska. Hindi ba parang mali ito, Iska? Bakit naman magkakaroon ng isang sanggol sa lugar na ito? Puro mga puno at mga ligaw na halaman lamang ang nasa paligid. May pangangatal sa tinig ni Mang Doming. Sus! Umamin ka na, Doming. Natatakot ka na naman ba? Panunuya ng matandang ali sa kanyang mister. Kumunot lamang ang noo ng matandang lalaki bago nito kunin ang lampara at ang kanyang itak. Tapos ay nagpatiuna na itong lumakad papasok sa masukal na kakahuyan. Sinundan nilang dalawa ang iyak ng sanggol na naririnig nila. Alam nila na tama ang tinatahak nilang daan dahil palakas ng palakas ang iyak nito sa bawat paghakbang nila. Hanggang sa may mamataan na nga sa di kalayuan si Mang Doming. Naaaninag niya ang isang tao na nakahantusay sa ilalim ng isang puno. Nilingon muna niya ang kanyang asawa bago ito patakbong kumilos palapit sa taong yon. Isang dugo ang babae ang natagpuan nila. May tama ito ng taga sa balikat at ilang saksak sa katawan na animoy sinibat ng isang matulis na kahoy. Mahina at mabagal na ang bawat paghinga ng babae at tila ba nagdidiliryo na rin ang galaw ng mga mata nito. Pero ang mas napagtuunan ng pansin ng mag-asawa ay ang umiiyak na sanggol na nakaunan sa dugo ang bisig ng babae. Anong nangyari sa inyo? Sino ang may kagagawan nito sa'yo? Nauutal na usisa ni Mang Doming sa naghihingalong babae. Pero wala na siyang nahintay na tugon nang bitawan na ng babae ang kanyang huling hininga. Kinuha ni Nana Iska ang umiiyak na sanggol at inihili niya ito sa kanyang mga bisig. Inilapit ni Mang Doming ang lampara at doon nila napagmasdang mabuti ang itsura ng sanggol. Halos mapaupo si Mang Doming sa pagkagulat dahil kakaiba ang itsura ng sanggol na ito sa pangkaraniwan. Manipis ang manilaw-nilaw nitong buhok. Malalaki ang bilugan nitong mga mata. May maliit itong ilong at napakanipis na mga labi. Sa magkabilang gilid ng ulo nito
ay tanging maliit na butas lamang ang makikita. Wala itong masasabing tenga, at nang ibuka ng bata ang bibig nito ay nakita nila na wala din itong dila. Ano bang klaseng sanggol yan, Iska? Baka naman yan ang dahilan kung bakit pinatay ang babaeng ito. Saad ni Mang Doming na lalo pang inilapit ang lampara sa mukha ng sanggol. Nahinto ang pag-atungal ng bata. Napatitig ito sa liwanag ng lampara at lalong namilog ang mga mata nito. Tila natutuwa ito sa liwanag ng apoy sa loob ng digaas na pailaw. Humahagik-gik pa ang sanggol na tila nagbalambot pa ng husto sa puso ni Aling Iska. Ano ba yung pinagsasasabi mo, Doming? Nakita mo ng hindi normal ang kalagayan ng batang ito. Nawalan na rin siya ng ina sa murang edad. At narito siya ngayon sa madilim at masukal na kakahuyang ito. Ano ang gusto mong gawin natin? Iwanan na lang basta ang batang ito? Nang uusig na tinig ng matandang ali, na lalo pang hinigpita ng pagkakayapos nito sa sanggol. Walang nagawa si Mang Doming kundi ang hayaan ng kanyang asawa na kupkupi ng naulilang sanggol. Kitang-kita niya ang walang pagsidlang saya sa mga mata ng kanyang asawa. At dahil doon ay nakadama na rin siya ng tuwa. Nanguha si Mang Doming ng mga tuyong dahon at ilang mga tuyong sanga ng puno. Ito ang ginawa niyang pantakip sa bangkay ng babae bago nila ito iniwan sa kakahuyan. Pagbalik ng mag-asawa sa kalsada ay agad na silang sumakay sa kanilang kariton. Akmang hahatawin na ni Mang Doming ang kalabaw nang makarinig sila ng ingay sa kanilang likuran. Ingay yon ng napakaraming mga tao na animoy nagmamartsa patungo sa iisang direksyon. Nagliliwanag ang dala nilang mga sulo at lampara na nagbigay liwanag sa kahabaan ng malubak na daan. Agad na nakadama ng kakaiba si Nana Iska, kaya agad niyang ikinubli sa ilalim ng kanyang balabal ang natagpuan nilang sanggol. Buti na lamang at nakatulog na ang bata, kaya hindi na ito makakapag-ingay. Pagdaan ng mga tao sa kanilang kinaroroonan, ay may ilang huminto at nagtanong sa kanila. Iniangat ng isang may edad na lalaki ang hawak nitong lampara at sinipat nito ng mabuti ang mukha ng mag-asawa. O Mang Doming, Nana Iska, kayo pala yan. Nakangiting saad ng lalaki. Kagawad pa eng, magandang gabi po sa inyo. Ano po bang kaganapan? Bakit tila yata susugod kayo sa gera? Tugon ni Mang Doming nang makilala niya ang kaharap na lalaki. May hinahanap kasi kaming isang tao. Baka naman may napansin po kayo na nagdaan dito. Saad ng lalaki na nagngangalang paeng. Tao? Ano bang klaseng tao ang tinutukoy mo? Isa ba yung magnanakaw o isang mamamatay tao? Usisa pa ng matandang lalaki. Isa siyang mapanganib na nilalang, Mang Doming. Isang babae na sinasabing nagmula raw sa kabilang mundo. Marami siyang pinerwisyong mga tao sa aming baryo. Nagkawalaan ang mga alaga naming mga hayop. At ang babaeng yun ang itinuturong sa larin. Tugon ni Kagawad Paeng. Nagkatinginan ng mag-asawang matanda bago muling ibinaling ni Mang Doming ang kanyang tingin sa lalaking kaharap. Sinuyod niya ng tingin ang mga kalalakihan at nakita niya na pawang may itak na nakasukbit sa kanilang mga tagiliran. Ang isa ay may hawak pang mahabang kawayan na matulis ang dulo. Agad niyang napagtanto na ang mga taong ito marahil ang may kagagawan sa pagkamatay ng babaeng iniwan nila sa kakahuyan. Ah,
Mga ilang minuto na rin kaming nakahinto dito. Pero wala naman kaming nakita na kahit sino na nagawi o dumaan sa bahaging ito. Kamot ulong tugon ni Mang Doming. Tinanaw pa ng mag-asawa ang mga kalalakihang yon hanggang sa makarating ang mga yon sa nagsangang daan. Ang gawing pakanan ay patungo sa kabilang baryo at ang pakaliwa naman ay ang daan pa uwi sa kanilang tirahan. Saka lamang pinalakad ni Mang Doming ang kanyang kalabaw nang hindi na nila matanaw pa yung malaking pangkat ng mga kalalakihan. Nang nakauwi na sila sa kanilang bahay, ay mabilis na isinara ni Mang Doming ang kanilang pintuan. Inilapag naman ni Nana Iska ang sanggol sa kanilang papag upang kanyang mabihisan. Nanlilimahid na kasi sa dugo ang nakabalot na lampin sa bata. Bukod dun ay nadama niyang basang-basa na rin ito at mapanghina ang amoy. Mahimbing pa rin ang tulog ng sanggol habang tinatanggal ni Nana Iska ang nakabalot dito. Nang tuluyan ng mahawi ng matandang ali ang lampin, ay halos mabuwal si Mang Doming sa labis na pagkagulat. Pahaba ang katawan ng bata. Bilugan at medyo matulis ang bandang pwitan nito. Wala itong mga kamay at wala rin itong mga paa. Mistulan itong isang uod na may ulo ng tao kung pagmamasdan. Kaya naman sunod-sunod na mura ang nabitawan ni Mang Doming. Taliwas naman ito sa nadama ni Nana Iska. Labis na pagkahabag ang nadama nito dahil sa kakaibang kapansanan ng sanggol. Agad niya itong kinarga at niyapos sa kanyang mga bisig. Anong klaseng nilalang ba yan? Ibaba mo yan, Iska. Baka isang maligno ang batang yan. Wika ni Mang Doming na tila nag-aalangan pang lapitan ng kanyang asawa habang karga-karga nito ang sanggol. Nakita nating pareho ng isang tao ang ina ng batang ito, Doming. Kaya ano ba yung sinasabi mo na baka isa itong maligno? Singhal ni Nana Iska. Muli ay nadaig na naman ng matandang ali sa pangangatwira ng kanyang asawa. Siya na nga ang nagsilbing ina ng naulilang sanggol. Kapag kailangan nilang dalhin ang kanilang mga produkto sa bayan, ay si Mang Doming na lamang ang umaalis. Nakatuon na lamang ang buong atensyon ni Nana Iska sa pag-aalaga at pag-aasikaso sa kakaibang bata. Sa bawat araw na lumipas, ay may mga napapansin silang pagbabago sa bata. May umuusli ng laman sa magkabilang gilid ng ulo nito, kung saan dapat naroon ang kanyang mga tenga. Nagkaroon na rin ng mga bukol sa magkabilang gilid ng katawan nito, kung saan dapat ang mga braso at kamay nito. Sa maikling panahon, ay mayroon na ring lumilitaw na mga ngipin sa itaas at ibabang gilagid nito. Malakas sa pagkonsumo ng gatas ang sanggol, na parabang wala itong kabusugan. Madalas din itong umihi at dumudumi, kaya naman panay din ang palit ni Nana Iska sa lampin nito. Nakahiwalay sa mga kabahaya ng kanilang tirahan. Nasa kulang isang kilometro din ang pinakamalapit nilang kapitbahay. Kaya naman, madaling nailihim ng mag-asawa ang tungkol sa inaalagaan nilang sanggol. Isang tanghali, nakarinig si Nana Iska ng kalampag sa loob ng kanilang silid. Agad niyang itinigil ang kanyang paghahalo sa niluluto niyang ulam. Pagbukas niya sa pinto ng kanilang silid, ay nakita niya ang sanggol na pagapang-gapang na animoy gumagapang na uod. Pero mabilis ang kilos nito na halos hindi na niya masundan ng tingin. Huminto ang sanggol sa isang sulok at nanatili itong nakasubsob doon. Dahan-dahan itong nilapitan ni Nana Iska habang tinatanong niya ang bata
kung ano ang ginagawa nito. Akmang hahawakan na ni Nana Iska ang katawan ng bata upang kargahin. Pero agad siyang napaatras at napahiyaw. Paglingon ng bata sa kanya ay nakita niya ang nanlilimahid nitong bibig. Pulang-pula ang nguso ng bata, maging ang apat na mga ngipin nito. Nakahuli ito ng isang daga at kasalukuyan niya itong nilalapa. Hindi na pinigilan pa ng matandang ali ang ginagawang paglapa ng sanggol sa nahuli nitong daga. Dahil sa tuwing tatangkain niyang hawakan ng bata, ay para itong isang gutom na aso na ayaw magambala ang pagkain nito. Hinayaan na lang ni Nana Iska na ubusin nito ang daga. Nang masimot na nito ang daga hanggang sa kaliit-liitan nitong buto, ay tila kontento na ito sa kinain. Narinig pa ni Nana Iska ang pagdigay nito bago ito pumihit at gumapang patungo sa kanya. Tila isang maamong pusa na naglalambing sa paanan niya ang bata, kaya agad ding napawi ang pangamba at takot sa puso niya. Napangiti siya at yumuko upang kargahin na ang bata. Isang linggo ang lumipas. Paggising ng mag-asawa isang umaga, ay nakarinig sila ng isang ingay sa labas ng kanilang bahay. Ingay yon ng mga manok na parabang may nanghahabol at tumutugis sa kanila. Pagbangon ni Mang Doming, ay napatakbo na itong lumabas sa pangambang baka may aso o pusa ng naligaw na tumutugis sa alaga nilang mga manok. Pagbangon naman ni Nana Iska, ay ang higaan kaagad ng bata ang kanyang nilingon. Nakita niyang wala na sa kanyang higaan ang bata, kaya agad na siyang kinutuban na baka ang bata na mismo ang siyang humahabol at lumalapa sa mga manok nila. Napabaling ang tingin niya sa may bintana nang marinig niya ang sigaw ng kanyang asawa. Dali-dali siyang tumayo at tumakbong palabas ng bahay. Iska! Iska! Madali ka! Ang bata! Narito ang bata! Sigaw ni Mang Doming na nasa loob ng kanilang maliit na kamalig. Pagpasok ni Nana Iska sa kamalig, ay nakita nga niya ang bata. Naroon yun sa pinakadulong bahagi kung saan naroon ang kulungan ng mga manok. Sa isang magdamag lang na nagdaan, ay malaki na naman ang ipinagbago nito. Mayroon na itong mga braso at kamay. Tinubuan na rin ito ng mga binti at paa. At kapag ito ay nag-aangil, ay kitang-kita nila ang mapuputi at kumpletong hilera ng mga ngipin nito. Bawat isang kamay ng bata ay may tigda tatlong daliri lamang at may tigda dalawang daliri lamang naman ang bawat paa nito. Mukha na itong isang anim na taong gulang na bata, pero parang isa pa rin itong depektibo o may kapansanan dahil sa ilang kakulangan nito sa bahagi ng kanyang katawan. Mahigpit ang pagkakahawak nito sa isang inahing manok na kanyang nilalapa ng buhay. Iska! Sino ang batang yan? Nanlalaki ang mga mata ni Mang Doming na hindi magawang makalapit sa bata. Ano ka ba naman, Doming? Siya yung sanggol na inampun natin. Hindi mo na ba siya nakikilala? Kada araw naman na may nakikita tayong pagbabago sa kanya. Kaya bakit gulat na gulat ka pa dyan? Nakangiting sambit ni Nana Iska. Pagbabago? Eh sa tingin ko, ay ibang nilalang na ang isang yan. Hindi mo ba nakikita ang ginagawa niya ngayon? Nilalapa niya ng buhay ang manok. Saad pa ni Mang Doming habang nakahawak sa kanyang ulo. Dahil nagugutom na siya, Doming, intindihin mo na lang sana. Mabilis ang paglaki ng ating anak
kaya kinakailangan din niya ng sapat na nutrisyon. Tugon ni Nana Iska bago ito humakbang palapit sa nanginginaing bata. Anak, hindi natin anak ang batang yan, Iska. Hindi yan isang normal na bata. Wika pa ni Mang Doming bago ito lumabas ng kamalig. Dahan-dahang iniunat ni Nana Iska ang kanyang braso upang hawakan ng bata. Nang una ay nag-aangil pa ito sa kanya bilang babala na wag itong aabalahin sa kanyang pagkain. Pero nang dumampi na ang palad ng matandang ali sa ulo nito, ay bigla itong naging kalmado at kumain na lang ng tahimik. Marahang hinahaplos ni Nana Iska ang buhok ng bata habang sinasabi niya dito na kumain lang ito at magpakabusog, na hindi sila galit sa kanya dahil sa paglapa nito sa mga manok nila. Naging mas komplikado pa nga ang naging pagpapalaki nila sa bata. Halos wala na itong tigil sa pagkain ng karne o mga isda, na kadalasan ay yung sariwa pa ang hanap nito at bibihira lamang kung kumain ito ng lutong karne o isda. Minsan ay hindi pa namamalayan ni Nana Iska na nakatakbo na patungo sa bundok ang bata upang doon maghanap at tumugis ng kanyang makakain. Minsan ay umuuwi itong may kagat-kagat na isang buong usa. Hindi bilang kanyang makakain kapag siya ay nasa kanilang bahay, kundi bilang pagbabahagi ng kanyang huli sa mga kinikilala niyang mga magulang. Minsan naman ay nag-uuwi din ito ng kanyang mga huling isda. Kaya naman kahit na paano ay natutuwa na rin si Mang Doming, lalo na kapag nakikita niya ang labis na kasiyahan ng kanyang asawa. 2 linggo pa ang lumipas at nagulat na naman sila sa laki ng ipinagbago ng bata. Tila isa na itong dalagita na nagtataglay ng kakaibang halina at karigatan. Ganoon pa rin ang bilang ng mga daliri nito sa kanyang mga kamay at paa. Pero mas maayos na ang tindig nito at paglakad. Pinakikitaan na rin nila ito ng iba't ibang emosyon, tulad ng tuwa, lungkot at takot sa mga bagay na hindi niya maunawaan. Ano nga palang ipapangalan mo sa kanya? Biglang katanungan ni Mang Doming habang pinagmamasdan nila ang bata na nanghuhuli ng mga tutubi. Napamaang si Nana Iska at tulalang tumingin sa kanyang asawa. Bakit ba ngayon nga lang nila naisip ang bagay na ito? Ang bigyan ng pangalan ng batang inaruga nila. Luningning. Yan ang ipapangalan natin sa kanya, Doming. Siya si Luningning, ang liwanag ng ating buhay. Nakangiting wika ni Nana Iska bago nito idinantay ang kanyang ulo sa balikat ng kanyang asawa. Luningning! Sigaw ni Nana Iska habang ito ay naglalaba sa may ilog. Higit isang buwan na rin ang lumipas mula noong kinupkup nila ang isang sanggol na natagpuan nila sa kakahuyan. Bakit po, inay? Tugon ni Luningning pag-ahon nito sa tubig. Sa lumipas na mga araw ay natuto ng magsalita si Luningning mula noong nag-umpisang umusbong ang dila nito. Nagsisimula na rin itong mang-usisa patungkol sa ibang mga tao na nakikita niya paminsan-minsan. Umahon ka na riyan at uuwi na tayo. Kailangan pa nating magluto bago makauwi ang tatay mo. Saad ni Nana Iska. Pagtungtong ni Luningning sa batuhan ay lumingon pa ito sa kabilang dako kung saan naroon ang ibang mga tao na kasalukuyang naglalaba at naliligo. Bakit, anak? Anong tinatanaw mo sa gawing yun? Usisa ni Nana Iska
may mga nakikita po akong mga bata doon na kasing laki ko, inay. Pero ibang iba po yung anyo nila sa akin. Bakit po ba ako ganito, inay? Balik na katanungan ni Luningning habang pinagmamasdan nito ang kanyang mga kamay. Dahil espesyal ka, anak. Hindi ka katulad nila. Dahil higit kang mas maganda. Tugon ni Nana Iska. Napangiti si Luningning sa kanyang narinig. Pero naroon pa rin ang kuryosidad. Ano kaya ang pakiramdam na magkaroon ng ibang mga kaibigan o mga makakalaro? Nagkaroon na ng pagnanais sa puso niya na makisalamuha sa ibang mga tao at tuklasin ang mas malawak na mundo. Ilang araw pa ang lumipas. Biglang naging matamlay at balisa ang anyo ni Luningning. Hanggang sa mairatay na ito sa kanyang higaan, gawa ng hindi humuhupa niyang lagnat. Panay din ang pagsusuka nito na halos wala ng malabi pang laman ng kanyang tiyan. Labis-labis na ang pag-aalala ni Nana Iska. Pero anuman ang paraan na gawin nilang mag-asawa, ay hindi nila magawang mapabuti ang kalagayan ng kanilang anak. Hindi umuubra ang mga alternatibong medisina na ipinapainom nila sa dalagita. Kahit na sinubok na rin nila ang mga modernong gamot para sa lagnat. Pero bawat araw ay mas lalong nanghihina ang anyo ni Luningning. Doming, ano na ba ang dapat nating gawin ngayon? Siguro ay dapat na natin siyang dalhin sa ospital. Baka kailangan na niyang masuri ng mga doktor para malaman natin kung ano ang sakit na dumapo sa kanya. May pagsusumamong tinig ni Nana Iska. Gustuhin man natin, Iska, alam mo naman na wala din tayong kapera-pera pang pa-ospital. Tugon ni Mang Doming. Mayroon namang pampublikong ospital, hindi ba? Libre magpagamot doon. Saad pa ni Nana Iska. Tatlong bayan pa mula dito ang pinakamalapit na pampublikong ospital, Iska. Kung may pamasahi man tayo paluwas doon, paano naman tayo makakaraos sa bawat araw kapag naroon na tayo? Tugon pa ni Mang Doming. Napaluhod na lamang si Nana Iska sa tabi ng higaan ni Luningning. Marahan niyang hinahaplos ang braso ng dalagita habang siya ay lumuluha. Umasa na lamang tayo na bubuti din ang kalagayan niya, Iska. Huwag ka na sanang mabahala pa ng husto. Kailangan mo ring intindihin ang sarili mo. Wika ni Mang Doming. Nalabis din ang pag-aalala para sa asawa na halos hindi na makakain at makatulog ng maayos. Paglipas ng gabing yun ay napabalikwas sa higaan si Mang Doming. Ginising siya ng malakas na hiyaw ni Nana Iska na parabang labis na nabigla ang kanyang asawa sa unang bagay na nasilayan nito sa umaga. Iska! Napano ka, ha? Tanong ni Mang Doming sa kanyang asawa. Itinuro ni Nana Iska ang higaan ni Luningning na napapalibutan ng makakapal na sapot. Si Luningning, Doming, wala na siya. Hagulgol ni Nana Iska. Agad na tumayo sa kanilang higaan si Mang Doming at hinalughog nito ang higaan ni Luningning. Hinawi niya ang mga kumot at unan ng dalagita, pero hindi na talaga nito matagpuan pa ang kanilang anak. Bigla silang nakarinig ng huni na parabang tunog ng isang kumakalam na sikmura. Pero mas malakas ang tunog na yon at may lalim. Dahan-dahang tumingala si Mang Doming at nakita niya sa itaas ang isang bagay na hindi niya mawari kung ano. Mistulan yung kukon, pero napakalaki nito. At sa tanang buhay niya,
ay ngayon pa lamang siya nakakita ng ganito kalaking bahay ng uod. Iska, palagay ko ay nasa loob ng bagay na yon si Luningning. Saad ni Mang Doming habang nakaturo ito sa itaas. Tumingala rin si Nana Iska at nagimbal ito sa kanyang nakita. Kumagalaw-galaw pa ang malaking kukon at bahagyang naaaninag ang nasa loob nito. Ano ang bagay na yan, Doming? Napakalaking bahay uod naman yan. Saad ng pagkamangha ni Nana Iska. Binantayan nilang mag-asawa ang malaking kukon. Maghapon nilang inobserbahan kung ano ang mangyayari sa bagay na yon. Kung si Luningning nga ba ang nasa loob nito o isang kakaibang nilalang. Hawak ni Mang Doming ang kanyang itak at mayat mayang tinitingala ang nakabitin na kukon. Hanggang sa sumapit na ang gabi at hindi na namalayan pa ng mag-asawa na nakatulog na sila sa pagbabantay. Terik na ang araw nang magising si Mang Doming. Agad niyang tiningala ang kinaroroonan ng kukon at nakita niyang nabiyak na ito sa gitna. Wala na itong laman na kahit ano. Tanda na kung anong nilalang man ang nasa loob nito kahapon ay nakalabas na ngayon. Ginising niya ang kanyang asawa upang ipaalam dito ang unang bagay na namulatan niya. Sabay pa silang napabaling ng tingin sa isang upuan nang marinig nila ang isang tinig. Kanina ko pa kayo pinagmamasdan. Mukhang napalalim yata ng husto ang pagtulog nyo. Taas kilay na sambit ng isang maputi at napakagandang babae. Nakabalot ito ng kumot upang maikubli nito ang kanyang hubad na katawan. Malaki na ang kanyang ipinagbago, pero siya na ngayon ang dalagitang si Luningning. Ganap na ang kanyang pagiging isang babae na may taglay na kaakit-akit na kagandahan. At sa kanyang asta ay tila taglay na rin nito ang mataas na kaisipan. Luningning anak? Saad ni Nana Iska na namimilog ang mga mata. Ikaw na nga ba yan, Luningning? Bulalas naman ni Mang Doming habang sinusuyod nito ng tingin ang kabuuan ng magandang babae. Ako nga ito, pero hindi nararapat na tawagin niyo ako bilang inyong anak dahil higit na mas mababa ang inyong uri kumpara sa akin. Taas kilay na sambit ni Luningning. Napamaang ang mag-asawa sa tinuran ng babaeng matagal nilang inaruga at binuhay. Pero tila ba, hindi na sila nito tinuturing na mga magulang. Ano bang sinasabi mo ha, anak? Ano bang nangyari sa'yo? Bakit ka ba ganyan sa amin ngayon? May panlulumong tinig ni Nana Iska. Tumayo si Luningning at tumintig ng nakapamewang. Mahirap ka rin talagang kausap, matandang babae. Sinabi ko na sa'yo na hindi ikaw ang aking ina. Napakalayo ng ating itsura. Nanunoy ang wika ni Luningning bago ito humalakhak. Nagkatinginan na lang ang mag-asawa at hindi na maunawaan pa ang nangyayari. Kumalam ng malakas ang sikmura ni Luningning at bahagyang naglaway ang bibig nito. Ikaw, matandang lalaki, ikuha mo ako ng makakain. Madali! Mataas na tinig ni Luningning na animoy nag-uutos sa isang alipin. Kumuyom ang mga kamao ni Mang Doming at nais na niyang kumprontahin ang babae. Pero hinawakan ni Nana Iska ang kanyang kamay upang pigilin ang pagsiklab ng galit nito. Dumiin ang pagtitig ni Luningning sa matandang lalaki at maya-maya pa
ay bigla na lang naging kalmado si Mang Doming. Bigla itong ngumiti ng napakatamis at animoy isang maamong tuta na lumuhod at gumagapang palapit sa paanan ni Luningning. "Ano ba ang nais mong kainin at ikukuha kita?" Malumanay na wika ni Mang Doming na parabang napasa ilalim na sa isang makapangyarihang gayuma. "Nais kong kumain ng isang buong baboy ramo at dapat ay yung sapat para mabusog ako. Dalian mo lamang ang panghuhuli dahil kapag nainip ako sa paghihintay ay ang asawa mo ang unang ipanlalaman dyan ko sa umagang ito." Tugon ni Luningning bago ito tumitig ng mariin kay Nana Iska. Natulala na lamang ang matandang ali at agad na muo ang luha sa mga mata nito. Napasunod na lamang ito ng tingin sa kanyang asawa na gumayak na upang mangaso ng baboy ramo sa gubat. Hinubad ni Luningning ang kumot na nakabalot sa hubot-hubad niyang katawan. Lumantad ang mapangakit nitong alindog na tiyak kahuhumalingan ng sino mang lalaki. "Ikuha mo ako ng aking maisusuot. Dapat ay yung nararapat para sa aking kagandahan." Atas nito sa matandang ali. Tumango lamang si Nana Iska at agad nang kumilos upang halungkati ng mga luma niyang damit. Pinapili niya si Luningning pero bawat damit na ilabas niya at ipakita ay itinatapon ni Luningning sa labas ng kanilang bahay. "Ano bang klaseng mga kasuotan yan? Wala man lang akong maibigan. Humayo ka at ihanap mo ako ng iba, kundi ay susundan ko ang iyong asawa sa gubat para lapain." Banta nito bago humalakhak. Ramdam ni Nana Iska na hindi ito nagbibiro, kaya halos magkandara pa na siya sa pagkilos upang humanap ng kasuotan na magugustuhan ni Luningning. Tinungo ng matandang ali ang bahay ng ilan sa mga kakilala niya na may mga anak na dalaga. Nag-aalangan man siya ay kinapalan na lang niya ang kanyang mukha upang makahiram ng mga damit. Nangunot ang noo ni Aling Sion nang marinig niya ang sinabi ni Nana Iska. Napaisip ito kung aanhin ng matandang ali ang damit na nais nitong hiramin. "Dumating kasi yung pamangkin ko mula sa kabilang ibayo. Nalaman niya na isang linggo na ang kapistahan ng ating baryo. At sinabi ko na kapag piyesta dito sa ating baryo ay may magaganap na tatlong gabing sayawan. Pero mga pambahay lamang daw ang mga damit na nadala niya." Paliwanag ni Nana Iska upang mawala ang pagdududa sa kanya. "Ah, ganun po ba? Mga ilang taon na po ba yung pamangkin niyo?" Usisa ni Aling Sion. Nag-isip ng malalim si Nana Iska. Naisip niyang hindi naman yata tama kung sasabihin niyang wala pang dalawang buwan si Luningning, pero isa na itong ganap na dalaga. Siguro ay mga nasa 19 anyos na siya ngayon. At mas mataas siya sa akin ng mga 10 pulgada." Nakangiting tugon ni Nana Iska. "Aba, kung ganoon ay matangkad pala ang inyong pamangkin, Nana Iska. May ilang damit pang naiwan yung anak kong si Tinay dito. Teka at hahanapin ko lang muna ha." Saad ni Aling Sion bago ito pumasok sa loob ng kanilang bahay. Paglabas ni Aling Sion ay dala na nito ang isang pulang dress na may mga nakabordang bulaklak bilang disenyo. "Heto, hindi naman ito gaanong nagamit ni Tinay. Dahil mula noong nakapangasawa ang anak kong yon, ay lumobo na ang pangangatawan niya. Masyado pa namang bata yung bunso kong anak na babae para sa damit na ito. Kaya kunin niyo na po ito. Kapag nagustuhan ng pamangkin niyo, ay sa kanya na. Imported po ang isang ito.
padala ng kapatid kong nasa abroad noong nakaraang taon. Salaysay ni Aling Sion sa kasaysayan ng damit na hawak niya. Nako, maraming salamat kung ganoon, Sion. Tiyak na babagay ito sa ana, pamangkin kong si Luningning. Masayang wika ni Nana Iska. Ilang beses pang ibinaling-baling ni Luningning ang pulang damit at inaamoy-amoy. Napangiti naman ito at tila naibigan ang damit na iniuwi ni Nana Iska. Nagustuhan mo ba ang damit na yan, Luningning? Usisa ni Nana Iska. Pwede na, kaysa naman sa mga damit na una mong inilabas. Amoy lupa na, ang papangit pa. Sarkastikong tugon ni Luningning. Tumanaw sa bintana ang dalaga. Natuon ng pansin nito sa dako kung nasaan ang ilog. Muli niyang ibinalot sa kumot ang kanyang hubad na katawan. Kailangan ko munang maglinis ng aking katawan. Dapat sa pagbalik ko dito ay nakauwi na ang asawa mo. Dala ang aking makakain. Saad ni Luningning bago ito tumalon palabas ng bintana. Napangiti na lang ng mapait si Nana Iska. Hindi pa rin niya maikubli ang konting tuwa sa kabila ng takot na nadarama niya. Kinatutuwa niya ang pagbabalik ng sigla ni Luningning dahil talagang mabigat sa kanyang kalooban na makita ang malubhang kalagayan noon ng batang napamahal na sa kanya. Nang marating ni Luningning ang ilog, ay may narinig siyang dalawang tao na nag-uusap sa likod ng isang malaking bato. Hindi niya maintindihan ang kanilang pinag-uusapan, pero dinig na dinig niya ang bawat katagang sinasambit nila. Marahan niyang inakyat ang malaking bato upang masilip ang mga taong nasa kabilang panig nito. Nakita niya ang isang lalaki at isang babae na nasa kalagitnaan ng isang mainit na tagpo. Hindi siya lumikha ng kahit kaunting ingay upang maobserbahan niyang mabuti kung ano ang ginagawa ng dalawang magsing irog. Pabaling-baling pa ang ulo ni Luningning habang tahimik na pinapanood ang ginagawa ng dalawa para paligayahin ang isa't isa. Tila ba kinakabisado niya ang bawat indayog at ritmo ng kanilang mga katawan. Hindi niya maunawaan kung bakit nakakadama siya ngayon ng kakaibang init sa kanyang katawan. Pero tila may nag-uudyok sa kanya na dapat din niyang gawin o maranasan ang bagay na yon bilang bahagi ng kanyang pag-iral. Nanatili siyang nakamasid hanggang sa marating na ng dalawa ang rurok ng kaligayahan. Biglang napatingala yung lalaki at nagtama ang kanilang mga mata. Ngumiti sa kanya ang lalaki. Namilog ang mga mata nito na parabang agad na nabighani sa kanyang kagandahan. Napasunod ng tingin ang kasintahan nitong babae at agad itong napamura nang makita niya si Luningning na nakatunghay sa kanilang dalawa. Hoy, anong ginagawa mo dyan, ha? Kanina ka pa dyan? Mataray na wika ng babae habang isa-isa nitong dinadampot ang kanyang mga kasuotan. Pero nakangisi lamang si Luningning at nakapako lamang ng tingin sa hubot-hubad na katawan ng lalaki. Miss, taga rito ka ba? Nakangiting tanong ng lalaki na humakbang papalapit sa malaking bato. Tumango lamang si Luningning bilang tugon. Ano ka ba, babe? Bakit mo pa ba kakausapin yung weirdong babae na yan? Tara na nga, umalis na tayo dito. Aya ng babae sa kanyang nobyo bago nito hatakin palayo ang binata. Mga dayo lamang sa kanilang baryo ang magkasintahang yon. Pero hindi yun batid ni Luningning
Hindi niya nakikita ang pinagkaiba ng mga taong taga-baryo at ng mga taong nakatira sa syudad. Tila na iukit na sa kanyang isip ang kabuuan ng lalaki. Hindi dahil sa makisig nitong itsura, kundi dahil sa bagay na kaya nitong gawin at maibigay sa kanya bilang isang lalaki. Hapon na nang magsawa sa pagtatampisaw si Luningning. Hindi siya umahon sa tubig hanggat hindi humupa ang init ng kanyang katawan. Pauwi na siya nang matanaw niya si Mang Doming na palabas na sa kakahuyan. Pasan-pasan ng matandang lalaki ang isang itim na baboy na katamtaman lamang ang laki. Nang makita ni Mang Doming si Luningning, ay napabilis ang paglakad nito. Heto na, Luningning. Nakakuha na ako ng iyong makakain. Nakangising wika ni Mang Doming. Sinuyod ng tingin ni Luningning ang kabuuan ng itim na baboy at napakunot ang noo niya. Ang sabi ko ay isang baboy ramo ang gusto ko. Pero isa lamang pangkaraniwang baboy ang kinuha mo. Saad ni Luningning. Hindi naman ganoon kadali ang makahuli ng ganoong kailap na hayop. Ninakaw ko na nga lamang ang baboy na ito sa kabilang baryo. Tugon ng matandang lalaki. Natawa na lang si Luningning sa sinabi ni Mang Doming. Dinakma niya ang dalawang paa ng itim na baboy at binitbit niya ito gamit lamang ang isang kamay. Sige, pwede ko na itong pagtiyagaan. Siguro ay sapat na rin ito sa akin para sa araw na ito. Wika ni Luningning bago ito naglakad patungo sa kanilang bahay. Bit-bit ang itim na baboy. Pagka-uwi ni Luningning sa kanilang bahay, ay agad niyang inilapag sa lamesa ang baboy na ninakaw ni Mang Doming. Hinarap niya ito at noon din ay sinimulan na niya itong lantakan. Hindi na gumagalaw pa ang baboy dahil nasaksak na ito ni Mang Doming sa leeg. Nakita na lang ng mag-asawa ang pagtalsik ng mga balahibo at mga buto ng baboy. Dinig din nila ang tunog ng pagngasab ni Luningning sa bawat hibla ng laman nito. Kilabot ang nadarama ni Nana Iska habang pinagmamasdan nito ang paglamon ni Luningning sa isang buong baboy. Wala pang 10 minuto nang pumihit na paharap sa kanila si Luningning. Mayroon lamang itong kaunting bahid ng dugo sa gilid ng labi nito. Pero walang makikita ni isang patak ng dugo sa mga braso at sa kumot na nakabalabal dito. Kung sa papaanong paraan nilamon ni Luningning ang baboy ay isang malaking palaisipan sa mag-asawa. Matapos na makakain at mabusog ay lumakad na palapit sa kanyang higaan si Luningning kung saan nakapatong ang pulang damit. Napasunod na lamang ng tingin ng dalawang matanda sa kanya na nakatulala pa rin sa mga naganap. Tinanggal ni Luningning ang kumot na nakabalot sa kanya. Agad na namilog ang mga mata ni Mang Doming sa kanyang nasilayan. Kitang-kita niya ang hubad na likuran ni Luningning na talaga namang nakakasilaw sa kaputian. Isinuot ni Luningning ang pulang damit kahit na wala pa itong suot na damit panloob. Akmang-akma nga ang hubog ng kanyang katawan sa hapit at manipis na tela ng damit na pula. Bahagya pa siyang lumingon sa mag-asawa bago ito humakbang patungo sa may pintuan. Saan ka pupunta? Usisa ni Nana Iska sa dalaga. Magliliwaliw lamang ako sa baryo. Masyado na akong nababagot sa pamamahay na ito. Sarkastikong tugon ni Luningning. Nagkatinginan na lamang ang dalawang matanda at hindi na nagawang tumutol pa sa nais ng kanilang anak-anakan.
Pagkalabas ni Luningning sa kanilang bahay, ay agad na hinarap ni Nana Iska ang kanyang asawa. Doming? Doming! Halos pabulong na pagtawag ni Nana Iska sa atensyon ng kanyang asawa, na namimilog ang mga matang nakapako pa rin sa maumbok na puwitan ni Luningning. Pero tila, mas lalo pang nahalina at nawala sa kanyang kaisipan ng matandang lalaki dahil sa kakaibang karisma at gayumang taglay ng kagandahan ni Luningning. Nilingon muna ni Nana Iska ang dalaga, at nang matiyak niyang nakalayo na ito, ay doon pa lamang niya sinigawan ng kanyang asawa. Hoy Doming, itigil mo nga yung pagpapantasya mo. Bulyaw ni Nana Iska, kasunod ang isang malakas na sampal na halos magpaikot na sa ulo ni Mang Doming. Agad na natauhan ng matandang lalaki sa lakas ng pagkakasampal sa kanya ng kanyang asawa. Napahawak pa ito sa kumikirot niyang pisngi na labis na namula, at tila bumakat pa nga ang palad ni Nana Iska dito. Ano ka ba naman, Iska? Bakit mo ba ako sinampal ng ganun kalakas? Usisa nito habang hinahaplos ang kanyang pisngi. Lintik ka talaga, Doming. Halos lumawit na ang dila mo kanina. Hindi ko akalain na magagawa ka pa rin palang akitin ng isang babae sa edad mong yan. Pang-uusig ni Nana Iska. Wala akong alam sa sinasabi mo, Iska. Ano ba talaga ang nangyari? Tanong pa ni Mang Doming, na parabang nabura na sa kanyang isipan ng mga naganap kanina. Saka na natin pag-usapan ang mga yan. Mas mabuti pa ay umalis na tayo sa lugar na ito bago pa makabalik si Luningning. Manganganib lamang ang mga buhay natin kapag nanatili pa tayo dito. Saad ni Nana Iska. Noon ko pa sinasabi sa'yo, Iska, na maligno ang batang yun. Ayaw mo kasi akong pakinggan. Balik na pang-uusig ni Mang Doming. Iginayak lamang nila ang ilang mga kasuotan nila. Inilabas na rin nila ang kaunting pera na kanilang naitatabi. Lalayas na silang mag-asawa sa kanilang sariling tahanan bago pa sila maisipang lapain ni Luningning, gaya ng laging pagbabanta nito kapag ginutom na naman ito kinabukasan. Mabilis na inihanda ni Mang Doming ang kariton at ang kanyang kalabaw. Tutungo sila sa kabilang baryo kung saan naninirahan si Kagawad Paing. Naisip nila na marahil ay isang katulad ni Luningning ang tinutugis nila noong gabing yon, at sila lamang ang mga taong malalapitan nila upang mahingan ng tulong. Samantala, nasa mismong baryo na si Luningning. Lahat ng madaanan niyang mga tao ay napapabaling at napapasunod ng tingin sa kanya, partikular na ang mga kalalakihan. May napapawaw at may mga napapasipol pa sa bawat paggewang ng kanyang bewang. Nag-aagaw na ang liwanag at dilim sa mga oras na ito, pero tila ba nagiging maningning pa rin ang buong paligid sa paningin ng mga kalalakihan kapag napadaan na si Luningning. Nakasalubong ni Luningning si Aling Sion, at nakilala ng ali ang pulang damit na suot ng magandang dalaga. Ikaw ba si Luningning? Yung pamangkin ni Nana Iska? Nakangiting tanong ni Aling Sion habang sinusuyod niya ng tingin ang kabuuan ni Luningning. Ako nga. Bakit, sino ka ba? Sarkastikong tugon ng dalaga. Napamaang ang ali sa hindi kaaya-ayang pananalita ng magandang dalaga, pero hindi pa rin ito nagpakita ng pagkairita. Ako kasi ang nagbigay sa kanya ng damit na yan. Hindi ko alam na may kamag-anak pala siyang dalaga na parang artistahe ng itsura. Tugon ni Aling Sion. Ganun ba?
maiksing tugon ni Luningning na nakataas pa ang mga kilay. Tumango na lamang si Aling Sion na bahagyang kumunot ang noo. Napakarami palang mga tao sa lugar na ito at mukhang malulusog at masisigla ang lahat. Hindi pala mauubusan ng makakain ang mga magiging supling ko dito. Saad ni Luningning bago ito naglakad palayo kay Aling Sion. Naiwang nakatulala ang ali na labis na nawirduhan sa pananalita ng magandang dalaga. Hindi nito lubos na maunawaan kung anong ibig sabihin ng mga huling salita ni Luningning. Narating ni Luningning ang palayan. Tinahak niya ang isang pilapil habang nilalasap niya ang samyo ng sariwang hangin. Sa mga sandaling ito ay nasa di kalayuan ng isang binata na nakahawak ng isang kamera. Kumukuha ito ng mga larawan hanggang sa mahagip ng kanyang lente ang isang babae na nasa gitna ng palayan. Namukhaan niya ang dalaga at halos magkandara pa ito sa paghakbang palapit sa kinaroroonan ng magandang dalaga. "Miss, sandali lang! Miss!" Pagtawag nito. Napalingon si Luningning sa lalaki at agad na gumuhit ang kanyang ngiti sa kanyang labi. Huminto siya at nanatili sa isang pwesto para hintayin ang paglapit ng binata. Hi. Ako nga pala si Bricks." Saad ng binata, sabay sa paglahad nito ng kanyang palad para makamaya ng magandang dalaga. Tumingin lamang si Luningning sa kamay ng binata bago niya ibaling ang tingin sa mga mata nito. "Luningning, ako si Luningning. Kanina pa talaga kita hinahanap, Bricks." Mapang-akit na tinig ng dalaga. "Ha? Anong sabi mo? Ako? Hinahanap mo ako?" Nauutal na usisa ni Bricks. "Sumunod ka sa akin," tugon ni Luningning bago ito humakbang patawid ng pilapil patungo sa isang kubo sa gitna ng palayan. Naupo si Luningning sa sahig ng kubo na yari sa pinagtabi-tabing mga patpat. Tapos ay sumenyas na siya sa binata na lumapit ito sa kanya. Hindi naman nag-atubili pa si Bricks at agad na niyang inilapag ang kanyang kamera. Nang maglapit na sila ng husto, ay agad na siniil ng halik ni Luningning ang binata. Nanlaki ang mga mata ni Bricks dahil hindi niya inaasahan na ganito kaagad ang mangyayari sa kanila. Balot na ng dilim ang paligid at tanging ang sinag ng buwan na lamang ang nagbibigay liwanag sa kubong kinaroroonan nila. "Ito ang unang beses ko," wika ni Luningning habang unti-unti nitong hinuhubad ang kanyang damit. Napangisi naman si Bricks na mas lalo pang nakadama ng pananabik. Naganap na nga ang isang mainit na tagpo na pinagsaluhan nilang dalawa. Halos buong magdamag din silang nagniig dahil hindi tumigil si Luningning hanggat hindi napupunan ni Bricks ang kanyang sinapupunan. Palubog na ang buwan nang iniwan ni Luningning ang binata na nakatulog na sa labis na pagkahapo. Pagka-uwi niya sa kanilang bahay ay pasigaw niyang tinawag ang pangalan ng dalawang matanda. Pero wala nang sumalubong pa sa pagdating niya. Nagngalit ang kanyang anyo dahil sa ginawang pagtakas ng mga alipin niya. Lumabas siyang muli upang tignan ang kalabaw na nakatali sa may puno. Pero wala na talaga. Wala na rin ang kariton ng mag-asawang kumupkop sa kanya. Pagpasok muli ni Luningning sa loob ng bahay ay nagsisigaw ito at nagwala.
Pinagtatapon niya ang lahat ng mga bagay na mahawakan niya. Pinagsisira din niya ang mga upuan, mesa at maging ang mga tukador, at pinagpupunit din niya ang kanyang suot na damit. Hanggang sa makadama na siya ng pagod at bumagsak na lang sa sahig hanggang sa makatulog. Tirik na ang araw nang magmulat ng kanyang mga mata si Briggs. Agad siyang napabalikwas nang marinig niya ang malakas na huni ng kalabaw. Iginala niya ang kanyang paningin upang hanapin kung saan napunta ang kanyang mga kasuotan. Nananakit ang kanyang buong katawan, pero sulit naman para sa kanya ang gabing nagdaan. Hindi yun isang panaginip lamang, dahil tadtad pa ng mapupulang marka ang kanyang dibdib. Tama pa niya ang hapdi ng mahahabang kalmot sa kanyang likuran. Pero sino nga ba ang babaeng yun at saan kaya ito nakatira? Mga katanungan sa kanyang isipan habang isinusuot na niya ang kanyang mga damit. Takang-taka ang nobya ni Briggs nang makauwi na ang binata. Galit na galit pa ang babae, pero pangiti-ngiti lamang si Briggs na parabang hindi na iniintindi pa ang pagmamaktol ng kanyang nobya. Pagising ni Luningning ay agad itong tumayo sa harapan ng aparador na may pahabang salamin. Pinagmasdan niya ang kanyang anyo. Malaki na naman ang iniusad ng kanyang edad sa maiksing oras na nagdaan. Tila ba tumanda na siya ng 30 taon na nakikitaan na ng ilang mga kulubot sa kanyang mukha. Lumobo na rin ang bahagya ang kanyang tiyan, bunga ng pakikipagniig niya sa isang tao. Dama niya ang paggalam ng kanyang sikmura, pero wala na siyang kakayanan pang humanap at manghuli ngayon ng kanyang makakain. Mabilis ang paghigop ng mga nilalang na nasa kanyang sinapupunan sa kanyang lakas at enerhiya. Kaya parang tuyot na ngayon ang kanyang anyo at hinang-hina. Tao po! Nana Iska? Mang Domeng? Sigaw ng isang lalaki na pumukaw sa atensyon ni Luningning. Pamilyar sa pandinig niya ang tinig na yon, kaya kaagad niyang tinungo ang harapang pintuan. Pagbukas niya ng pinto, ay bumungad ang mukha ng binatang nakaniig niya sa gabing nagdaan lamang. Magandang araw po. Kayo po ba si Nana Iska? Usisa ni Briggs na hindi na nagawa pang makilala ang babaeng kinahuhumalingan niya. Nagtanong-tanong po kasi ako, at sabi po ni Aling Siyon na dito daw nakatira si Luningning. Dagdag pa nito. Nangunot ang noo ni Luningning, pero hindi na siya nagtaka. Malaki na nga talaga ang pinagbago ng anyo niya, kaya hindi na siya makilala pa ng binata. Tumango na lamang siya bilang tugon. Nariyan po ba si Luningning? Tanong pa ng binata na bakas ang pananabik sa kanyang mga mata. Napaisip si Luningning at palihim na napangisi. Narito siya sa loob. Halika, pumasok ka. Aya niya sa binata bago niya ibukas ng husto ang pintuan. Napangiti ang binata at mabilis nang pumasok. Nang nakapasok na ang binata, ay agad na isinara ni Luningning ang pintuan. Palinga-linga ang binata at tila labis ang pagtataka. Magulo ang loob ng bahay at sira-sira na ang lahat ng mga kagamitan. Nalibot na ng paningin niya ang bawat sulok, pero wala siyang makita na magandang dalaga. Mukhang hindi po yata maganda ang tiyempo ko ngayon. Abala po yata kayo sa paglilinis at pagkukumpuni. Saad ng binata,
habang palinga-linga at nakatalikod pa kay Luningning. Hindi. Tamang-tama lang ang tiyempo mo. Saad ni Luningning. Napangiti ang binata at bumaling na ng tingin kay Luningning. Napasigaw na lamang siya sa pagkasindak nang tumambad sa kanya ang kahindik-hindik na anyo ng babaeng kaharap niya. Pumalahaw ang sigaw ni Briggs pero wala nang nakarinig pa sa kanya. Ang katawan niya ang bumusog kay Luningning at sa mga nilalang na ipinagbubuntis nito. Samantala, nakahanda na ang mga kalalakihan na mula sa kabilang baryo. Tinatahak na nila ang malubak na daan patungo sa bahay ng dalawang matanda. Dala nila ang kanilang mga itak at mga sibat na yari sa pinatulis na mga kawayan. Magtatanghali na nang marating nila ang bahay ni Namang Doming at Nana Iska. Sarado ang buong kabahayan at balot ng katahimikan ang buong paligid. Sumilip si Kagawad Paing sa maliit na siwang sa pagitan ng mga dingding na gawa sa pawid. Madilim ang loob ng bahay, pero bahagya niyang naaaninag ang magulong mga kagamitan sa loob. Ano? Nariyan ba siya? Tanong ni Mang Doming na nasa kanyang likuran. Umiling si Kagawad Paing. Di ko matiyak. Wala akong gaanong makita. Sarado ang lahat ng mga bintana at pintuan. Tugon nito sa matanda. Mabuti pa ay pasukin na natin. Baka makatakas pa. Dagdag pa nito. Sumenyas ang Kagawad sa kanyang mga kasamahan. Pinapunta niya ang iba sa gawing likuran. May pumwesto sa magkabilang gilid at sila naman ang gigiba sa harapang pintuan para mapasok na nila ang bahay. Pagbilang ni Kagawad Paing hanggang tatlo, ay sinipa na ng isa sa kasamahan niyang lalaki ang pintuan na yari sa kawayan. Pagbukas ng pinto, ay tumambad sa kanila ang napakaraming mga makakapal na sapot. Halos mabalutan na ng mga sapot na ito ang buong kabahayan. Nakita nila ang bilugang bagay na nasa ibabaw ng wasak na papag ng mag-asawa. Kasing taas ito ng tao at may lapad na dalawang dipa. Hindi nila mawari kung ano ang bagay na ito. Pero may kutob si Kagawad Paing na ito na marahil ang sisidlan ng mga itlog ng nilalang na yon. Lumapit ang isang lalaki at hinipo nito ang bilugang bagay. Nakadama ito ng mga paggalaw sa loob na parabang may nabubuhay sa loob nito. Hinugot ni Kagawad Paing ang kanyang itak at balak sana niyang hiwain na ang bilugang bagay. Pero bago pa niya maidampi ang talim ng kanyang itak, ay nakarinig sila ng matinis na hiyaw kasunod ang malalim na pag-angil. Nakita nila sa ulunan ng papag ang pangitaas na bahagi ng katawan ng isang hindi mawaring nilalang. Hugis ulo ng isang tao ang ulo nito. May malagong buhok na purong kulay puti na. Biluga ng maiitim nitong mga mata. At ang bibig nito ay parang sa bibig ng isang langgam o sa tipaklong. Doon nila napagtanto na ang malaki at mataas na bilugang bagay na nakikita nila ay siya na palang tiyan ng buntis ng nilalang. Mabilis na naihataw ni Kagawad Paing ang kanyang itak at nagawa niyang mapugot ang ulo ng hindi mawaring nilalang. Yan na nga ba si Luningning? Nahihintakutang tinig ni Mang Doming. Siya na nga, Mang Doming. Ganap na ang kanyang pagbabagong anyo at ito na rin ang sukdulan ng kanyang buhay. Kapag naisilang na niya ang mga nilalang na nasa loob ng kanyang sinapupunan, ay agad na rin siyang babawian ng buhay.
Paliwanag ni Kagawad Paeng. Unti-unting nabiyak ang malaking tiyan ni Luningning at lumantad ang napakaraming mga itlog nito. Kasing laki ng isang pakwa ng bawat isa na abuhin ng kulay at pahaba ang hugis. Nagsilaglaga ng karamihan at gumulong sa iba't ibang lugar. Dinig nila ang pagkabasag ng mga ito. Hudyat na lalabas na ang mga bagong lahi ni Luningning. Isa-isang lumabas ang mga sanggol na parang mga uod. May ulo na parang sa tao. Pahaba ang kanilang katawan at wala silang mga kamay at paa. Mabilis silang nagsisigapang at sa sandaling matuyo na ang malapot na likidong bumabalot sa katawan nila, ay agad na dumodoble ang kanilang sukat. Umatungal ang mga ito ng sabay-sabay. Napakalakas na parabang bibiyak na sa ulo ng sino mang makakarinig. Mang Doming, ang lampara! Sigaw ni Kagawad Paeng habang nakaturo sa maliit na mesa kung saan nakapatong ang digaas na ilaw. Naunawaan naman ng matanda ang nais gawin ng Kagawad. Kinuha ni Mang Doming ang gasera at ibinato niya ito sa sahig. Tumapo ng laman nitong gaas na agad nilang sinindihan. Nagsitakbuhan palabas ng bahay ang lahat ng mga kalalakihan. Isinara nila ang pintuan at tiniyak nilang wala ni isa sa mga nilalang na yon ang makakalabas. Hinayaan nilang tupukin ng apoyang lahat. Maririnig ang iyak at panaghoy ng mga sanggol ni Luningning habang sila ay tinutupok ng nagngangalit na apoy. Pinaliputan ng mga kalalakihan ang nasusunog na bahay at sinigurado nilang magiging apo ang lahat. Nang unti-unti nang humupa ang apoy, ay isa-isa na ring nagsialisa ng ilan. Kampante na sila na nagawa nilang lipulin ang lahi ng mga nilalang na yon. Isang linggo ang lumipas. Naglalaba ang isang babae sa ilog, kasama ang anak niya na isang batang lalaki. Habang nagtatampisaw ang bata sa mababaw na parte ng ilog, ay may nakita siyang isang bagay na palutang-lutang. Para itong isang itlog na kasing laki ng isang pahabang pakwan. Kinuha ng bata ang bagay na ito at ipinakita sa kanyang ina. Nahinto naman sa paglalaba ang ginang at hinarap nilang mag-ina ang kakaibang bagay. Inilapag nila ito sa batuhan at mariing pinagmasdan. Nagulat pa ang mag-ina nang biglang gumalaw ang malaking itlog hanggang sa nagkaroon na ito ng mga bitak at sa pagkabasag nito ay lumabas ang isang sanggol na may kakaibang itsura. Agad na nadampot ng ginang ang palo-palo na gamit niya sa paglalaba. Iniumang niya ito sa nilalang. Pero nang akma na niya itong hahatawin, ay napatitig ito sa bilugan at mapupungay na mga mata ng nilalang. Nakadama siya ng habag at wala sa loob niya na binitawan niya ang hawak niyang panghampas. Kinarga niya ang sanggol at masayang inihele sa kanyang mga bisig.